Sabi ng mga online seller, bakit daw sila magbabayad ng tax? Samantalang maliit lang yung kita ng mga online seller. Actually, kasi partner rin kayo as sole proprietor. So, dapat talaga magbayad kayo ng tax. Pero hindi naman porke sinabi ng government na magbabayad kayo ng tax, malaki na yung babayaran nyo. Baka naman wala. So, depende kasi yan sa kikitain nyo. Actually, hindi naman agad babawasan yung kinita nyo ng tax. Meron tayong tinatawag na costs and expenses. So, syempre, dahil nagnegosyo ka, meron kang ginastos, so, sa benta mo, ibabawas yun. So, hindi naman agad siya tataksan. Actually, isa pa, ito tatandaan nyo, way back 2018, nagkaroon tayo ng tinatawag na train law. So, ibig sabihin, pro businessman. Hindi ka pinahirapan. Although may mga business na talagang malaki yung taxes, lalo na yung mga excise tax na tinatawag, gaya na kung ang tinitinda nila ay alak or sigarilyo, ganyan, gasoline. So sila yung mga talagang nag-suffer pagdating sa tax. Pero tayo, sole proprietor, hindi naman ganun kalaki yung tax. Okay, unang-una, ito yung tatandaan natin. So, first thing that we need to know is, kapag tayo ay nag-business, meron tayong tinatawag na dalawang klase ng tax. So, first one is yung tinatawag na income tax, and second one is yung tinatawag na business tax. Okay. So, dahil maliit ang business mo, yung percentage tax natin na tinatawag ay 3% based sa gross sale. So, 3% nun. Ang tawag dun ay percentage tax. Pero, yung income tax is magbibis kung magkano yung natira. Okay, start tayo. So, magbigay ako ng example. For example, within 1 year, kumita ka ng 500,000. Okay? So, lagay natin dito 500,000. Okay, so nakikita nyo ba? Yan. And then, so, syempre, kailangan natin mag-purchase ng items para makapagbenta tayo. So, gumastos tayo ng 150,000. Okay? So, ano ba yung 150,000? Ito yung mga actual costs. For example, ang tinitinda nyo ay t-shirt or jeans. Di ba, pag nag-purchase kayo, may actual amount siya. Puhunan, kumbaga. So, ang tawag dun is cost. So, sales minus cost, ang tawag dun sa maiiwan ay gross profit. Okay? So, meron tayong 350,000 na matitira. So, what about, ito yung tawag na expenses. Okay, ilapit natin para makita nyo. Okay, so, when you say expense, ito yung part pa rin siya ng gastos, even though hindi siya yung actual na puhunan. Example, merong nag-transportation, kunyari, deliver ka ng items mo sa Grab. So, lahat ng gastos nyo na yun, ang tawag doon is expenses. And then, for example, kailangan mo siyang i-plastic. So, bibili ka ng materials para maganda yung packaging pag ibinenta mo siya as online selling. Di ba? Actually, babalik-balikan ka ng customer kapag yung packaging mo maganda. So, yung packaging na yun, another gastos yun. Pero part siya ng expenses. Kuha nyo? Okay, so, sample na natin. Kunyari, meron tayong expenses na inabot ng 70,000. Okay. So, minus 70,000. So, 350 minus 70. Magkano yung natira? 280. Okay. So, itong 280,000 na to, ito yung ilalagay natin dito. Ito yung possible na babayaran mo ng tax. Lagay natin dito sa kabila. Okay. So, bakit possible? Kasi, hindi naman porke yun yung naiwan, yun na agad yung taxable. Yun na agad yung babayaran nyo na tax. May mga consequence pa rin. Example, nagbabayad ka ba ng SSS, Pag-Ibig, or PhilHealth? If nagbabayad ka, then ibawas mo. Para at least mabawasan yung actual na babawasan ng tax. Example, nagbabayad ka ng SSS, PhilHealth, Pag-Ibig, so umabot kunyari siya ng 14,000 for the whole year. Kunyari lang ha. Kasi hindi natin hawak yung table. Okay, so ibawas natin dito. So, magkano na lang yung naiwan? Okay, so may naiwan pa. And then, another example.
Si government, actually, nagbigay siya ng option na tinatawag na allowances. So, this one is allowable allowances or allowable deduction kapag ikaw ay either ikaw ay businessman or ikaw ay nag-work sa isang office. Okay? Either you are in a partnership or you are in a sole proprietorship na tinatawag. And then, kung ikaw ay isang empleyado. So, meron tayong tinatawag na allowable deduction, which is 90,000. So, yun yung maximum amount ng deduction. Kaya lang, dahil businessman ka, nakakahiya naman na i-deduct natin lahat yung 90,000. Anyway, hihingan ka nila ng kung ano yung mga pinagkagastusan mo na yun, yung allowances na yun. So, ganito na lang ang gawin natin para mas makatotohanan. Example, meron kang 1,000 allowances para sa sarili mo at para doon sa tindera mo. Siyempre, hindi mo naman kakayanin as online seller na ikaw lang mag-isa. So, meron kang katulong or kasama. So, siguro kamag-anak, ganun. So, mag-a-assume kayo na nagbigay ka ng allowances sa kanila. Okay? Gets? Okay. So, you have 1,000 allowances per month and your assistant is also have 1,000 allowances. So, we have 2,000. So, 2,000 times 12 months, so we have 24,000 allowances. Tama ba? Okay, so this one is 24,000. So, we deduct this one, 280 minus 14 minus 24. So, magkano na lang natira? Okay? So, magkano natira? Mahina ako sa Okay, mag-try kayo mag-compute. Hindi pwedeng ako lang. Tama ba? Okay, so may natirang 242,000. Okay. Kita nyo, 242,000, ibig sabihin, hindi ka na subject to tax. So, hindi ka magbabayad ng tinatawag na income tax. So, this one is the income tax. Okay? So, anong gagawin natin as online seller? So, even though you're not paying anything, kailangan mag-ano ka pa rin sa BIR ng every quarterly. Sasagutan mo yung form na ikaw ay businessman, but then again, yung gastos mo at saka yung kita mo ay hindi umabot. Okay? Pero as sole proprietor, pwede namang yearly ang computation niyan. Pwede kang yearly mag-submit. So, bilangin mo lang, and then kung ano man yung naiwan, yun yung per payment mo. Okay? Pero, may isa pa tayo tinatawag na it should be taxable. Ito yung tinatawag na percentage tax. Ito, dapat at least quarterly mag-ano ka ng form. Okay? So, ano ba yung tinatawag na percentage tax? Ganito lang siya. Di ba may puhunan ka 500,000? So, anything na business na hindi pa umaabot ng 3 million, you are subject to percentage tax. And this is 3%. So, yung 500,000 mo, you multiply it by 3%. So, how much is the 3% of 500,000? So, we have 500,000 times 3%. So, how much? So, yun. Magkano nga ba? 15,000. Okay. So, this 15,000, kailangan mabayaran mo yan. So, for example, nagbayad ka ng quarterly ng 4,000, nagbayad ka ng another quarter ng 4,000, and then you have another 4,000, so that's 12. So, pagdating ng fourth quarter, you need only to pay the remaining 3,000. Okay. So, all in all, ganun lang naman siya kadali. So, huwag kayong matakot kung sinabihan kayo na you are subject to a certain percentage or income tax. Kasi may mga liwing naman eh. So, hindi naman porke kumita ka ng 500,000, subject ka na sa tax. Tama ba? Nag-get? Kanina, dudugtungan ko lang yung kanina kasi nakalimutan ko. For example, di ba, nagre-record ka na. Nagbi-business ka. So, nare-record na expenses mo. So, ang question is, paano kung hindi mo siya nairerecord? So, anong gagawin mo? Si government kasi may tinatawag na 40% optional deduction. So, ibig sabihin, kahit wala kang record ng kung magkano yung pinuhunan mo or yung ginastos mo, pero pwede mo siyang makompute as part of your gastos. So, ang gagawin mo lang, bilangin mo lahat ng kita mo. For example, again, kanina kasi yung sample natin 500,000. So, idugtong lang natin. So, kung 500,000 yung kita mo,
you multiply it by 40%. So, meron kang 200,000 na gastos. So, ang tawag doon is optional standard deduction na 40%. So, ito. So, meron tayong 500,000 dito na sales, less yung 20% na expenses, 40% na expenses, which is the optional standard deduction. So, 500,000 multiplied by 40%, so meron kayong gastos na 200,000. Yan. So, hindi ka na maghihirap mag-compute. So, since okay naman siya sa basta sasabihin mo lang kay VAR na ang ginagamit mo na pagdideduct is optional standard deduction. So, 500,000 minus 200,000. So, meron kang gross compensation income na 300,000. So, ito na ngayon yung magiging basis mo dito. So, instead of 280, kasi yung 280, supposedly, ito yung actual gastos mo kung nakakapag-record ka ng expenses. Pero kung hindi, so, wala tayong magagawa kung hindi gumamit ng 40% optional deduction. So, yun. So, parang papalitan lang natin yung amount na instead ng 280, magiging 300,000 siya. So, supposedly, meron akong 300,000. So, minus 14, minus 24 yung kanina. So, ang matitira ay 200 what? Kasi 38 minus, so, meron akong 262,000. Okay. So, sabi nga kanina, under train law, yung subject to tax is 250,000 pataas. So, hanggat hindi siya umaabot, hindi siya subject sa income tax. Kaya lang ngayon, dito sa second example natin, lumagpas na siya sa 250,000. So, anong gagawin natin? So, ganito lang siya. So, from 0 to 250 is equals to 0 amount. Pero yung sobrang 12,000, i-multiply mo sa 12%. Sa 20%. Okay? Kasi, kung pagbabasihan mo yung table, ang first computation ng tax, lahat ng 250,000 hanggang 400,000 is subject to 20% tax. So, ganun talaga. Ganun yung computation niya. So kung may natira dito, so 262 minus 250 na hindi subject to tax. So, meron tayong 12,000. So, 12,000 times 20%. So, meron tayong babayaran na income tax na 2,400. Okay. So, summarize natin. So, yung computation natin na ginawa ngayon is the optional standard deduction, which is 40%. So, since nag-base tayo sa optional standard deduction, not dun sa actual record ng ating expense, dito sa sample natin, may naiwan na 262,000 na subject to tax. Sabi ko nga, under train law, kapag ang kita mo ay not less than 250, not subject to tax. So, since sobra siya, yung sumobra sa 250, i-compute mo by, i-multiply mo by 20%. So, 12,000 times 20%, ang total income tax mo for 1 whole year is only 2,400. Plus, the 15,000 na babayaran mo para sa percentage tax mo. Malinaw ba? Okay. So, I hope na naintindihan niyo siya. Thank you po.